ano, ang kikiam, magkano? Tapos 5. Yung fishball 8.5. Ay, palagyan lang sa plastic ate. Yun, ilan na yan? 8. 3, 5, tapos 8 ang fishball, no? 3. Sorry. Dito lang sa kabila. Good luck sa hopefully kanina pa ako na so wala tayong vlog na lang for today's video. So mag-food trip tayo dito ng street foods. Ay, sorry. Tapos palamig ate. Palamig yung kuya.
Malamig mo kuya. Apo. Magkano yung palamig? Perfect.